Nice color. Great. Very well finished. Hi guys! Welcome back to my channel. Today's vlog is magpapaint kami ng husband ko sa Carport. Meron siyang ginawang DIY. Meron siyang at papakita ko sa inyo yung DIY niya. Tapos sabi niya pinturahan daw namin, tulungan ko na siya magpintura. So yan ang ganap namin for today. I-share ko sa inyo kung anong kalalabasan niya, kung maganda ba. Stay tuned guys, keep on watching. So guys, pakita ko na sa inyo ang carport. Doon tayo. Doon ang setting natin. Magpipintura tayo. Ayan na ang DIY ng aking darling. Ayan siya. Tapos ayan ang carport. So, ito yung ginawa niya. Ayan. Ayan. Ganda. Nice. Ayan. Etong pipinturahan namin. Ayan. It's nice.
So, ayan na siya, guys. Nice paint. So, this is the paint we did. 2 coatings. Nice. Good eye. Well done to us. To me, to my husband. Woohoo! Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Keep safe, everyone. Bye.